Hi guys! Welcome to my channel. So, it's Saturday today, baking class. So, 8.15 na. So, um, siguro late na ako. So, tara na! So, gagamit din tayo ng sugar, water, iodized salt, yeast, lard. So, yung lard, isa rin siyang shortening kagaya ng butter and margarine. So, mamaya ipapakita ko kung saan siya ginagamit. And then, gagamit din tayo ng all-purpose flour, egg. So, lahat ng ito, ito yung mga ingredients na gagamitin natin para sa paggawa ng pandesal. So, ilalagay naman natin yung egg dito sa, dito sa may mixing bowl. So, pinagsama-sama ko na yung all-dry ingredients. And then i-mix lang natin using spatula. So no need to use a mixer. So after ng egg, i-mix naman natin yung ating water. So yan guys, i-mix lang natin until maging ganito na yung ating mixture. So as you can see, dry pa yung ating dough. So mamaya maglalagay naman tayo ng lard. So habang nagmamasa tayo, unti-unti ay lalagay natin yung lard. So, yun yung use ng lard sa ating dough, sa ating paggawa ng pandesal. So, ayan guys, sticky pa siya. So, and then, ayan na yung ating pagmamasa. So, sa, sa pagmamasa naman, gagamit naman tayo ng kneading method. So, uh, yung uh, kneading method, so uh, press, stretch uh, using the heel of the hand and then fold it over. So, uh, repeat the process until maging uh, smooth and elastic yung dough. So, ayan guys, uh, smooth na yung dough. And then, titignan naman, titignan naman natin, guys, kung elastic na siya. So, yan. So, magig, malalaman mo na elastic na siya kung pag inangat mo siya, ay wala na siyang magiging butas pa or, or hindi na siya napupunit. So yung sa akin parang hindi pa siya pwede dahil ayan guys, napupunit pa siya. So siguro kailangan pa siya kailangan pa ng uh, another 10 minutes ng pagmamasa. So ayan guys, after 45 minutes ng pagmamasa, natapos din ako sa aking dough. So after ng pagmamasa, i kakat naman natin siya in 2 pieces. So kung magninegosyo ka, kailangan ay Uh, timbangin mo yung kinat mo na pieces para malaman mo yung tamang sukat at para din sa costing. Kasi, yung sa akin, yung ginawa ko is na lang. So, yung kinalabasan niya is uh, may maliit, may malaki. So, iba-iba yung sukat niya. So, after nating nag-cut, bibilugin natin siya. Kailangan wala siyang maging butas. So, kailangan maging smooth siya. And then, kailangan bilog na bilog siya. So ayan guys, may butas siya. So kailangan i i bilugan ulit. And then i-dip naman natin siya sa may um bread crumbs. So ayan guys. And then ilalagay naman natin siya sa ating baking pan. So yung baking pan guys, ko siya ng lard. So para hindi magdikit yung pandesal. So, ayan na guys. Binilog ko siya ulit. And then, bilog ulit. So, um, repeat lang yung procedure. So, until ma maubos yung ating kinat na, kinat na dough. So, ayan. So, nag-dip ulit tayo. So, hanti so, until matapos yung ating ano dough na kinat into pieces. So, yan guys. So, as you can see, hindi siya pantay-pantay kasi nga yung ginawa ko is tantsahan na lang, hindi ko siya tinimbang. Kasi nga, hindi, hindi naman siya pang negosyo. So, kung pang negosyo siya, pang negosyo siya guys, kailangan mo siya talagang it, uh, uh, timbangin para pare-pareho yung kanyang sukat. So, yan na guys. So, Ayan na, nilagay na namin siya sa taas ng oven para ma-rest na, para ma siya. So para umalsa. So as you can see, malalaki na yung sa mga classmates ko. Ibig sabihin, umaalsa na sila. So, ayan na, ayan na yung mga nagawa namin, guys. So habang naghihintay kami sa mga iba. So, ayan, guys. So Ayan naman si Ma'am Lydia, guys. Sinitingan niya kung pwede na siyang ipasok doon sa may oven. So, bago namin ipasok sa may oven, dapat nakaprihit naka na yung oven. And then, finally, ayan na yung aking finished product. So, ayan na yung aking pandesal. So, mainit. Init pa, guys. So, ayan. So, ayan na yung aking pandesal. Ayan na yung aking nagawang pandesal. So, ayan na, guys. Ayan na. So tikiman time so titikman natin kung masarap ba talaga siya so ayan guys mainit pa siya so ayan so do sa may loob malambot siya na makunat so wow ang sarap so as in ano pa siya guys fresh from the oven kaya mainit pa siya so ayan na ayan naman guys the second one so pag binuksan mo siya ma uh, makunat-kunat siya na Malambot sa may loob. Yun yung sekreto ng uh, matagal na pagmamasa guys. Pag matagal mo daw minasa yung dough ng pandesal, malambot talaga siya And then our second one is soft roll. So gagamit naman tayo ng all-purpose flour, water, and then butter, egg, and then uh, powdered milk, yeast and sugar. So lahat ng dry ingredients pagsasamahin sama lang natin katulad din ng pandesal. So all dry ingredients sa mixing bowl and then ilalagay natin yung ating egg. So after nating malagay yung egg, i-mix lang natin katulad din ng pandesal. So mix lang natin and then um, masa So, uh, uh, magmamasa tayo ng 45 minutes. So, and then, habang nagmamasa tayo, nag inilalagay natin yung ating butter. So, uh, ang kaibahan ng soft roll sa pandesal, yung soft roll, meron siyang powdered milk and butter. Yung pandesal, ginamitan natin siya ng lard. And then, ito na yung aking finished product na soft roll. So, ayan na siya, guys, yung soft roll. And then, ayan na yung sa mga classmates classmates ko. So, optional, kung gusto mo siyang uh, i-grease ng butter and lagyan ng sugar sa may taas. So, ayan siya, guys. And that's it for our video, guys. So, hindi pa po na pag-subscribe. Please to subscribe and click the notification bell para ma-notify ka kung may bago akong upload. Please like and share. And thank you for watching. God bless. Bye!